Ilang driver naman po sa Lingayen, Dagupan, modern jeepneys hindi muna papasada dahil sa taas ng presyo ng krudo. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. IFM News 104.7 IFM Report. Karamihan sa mga driver ng pampasaherong sasakyan ang nahihirapang makipagsabayan sa patuloy na pagtaas ng presyo ng krudo dahil sa liit ng kanilang kita. Sa panayam ng IFM News Dagupan sa ilang driver, halos triple na umano ang halaga ng nagagastos ng mga kooperatiba ng modern jeepneys na bumabiyahe ng Lingayen, Dagupan sa krudo kung ikukumpara noong nakaraang buwan. Mula sa tinatayang 2,000 pesos ay halos umabot na ng 5,000 pesos ang pang-araw-araw na inilalaan nila sa krudo. Apektado talaga, ma'am. Ang hirap ng biyahe ng mga driver. Kaso, sa hirap ng buhay, kahit isang tuka kami, tinitiis namin. Kahit kumutubo kami 150 sa araw-araw. Sa amin, ma'am, 6 na biyahe. 6 ways. Nagdi-diesel kami 5.2. Kanya ang kinikita namin pinakamataas dito, 8 plus. Pinakamagandang biyahe na yan. Kaso kung nakaka 6,000 kami, lost boundary kami, ma'am. Dahil dito ilang driver sa kanilang kooperatibang piniling hindi muna bumiyahe sa ngayon dahil sa kawalan ng kita. Umaabot pa umano sa puntong kinakailangan muna nilang abunuhan ng krudo. Ayon sa ilang kooperatiba, halos kalahati ang hindi na muna bumabiyahe mula 30 hanggang 50 na modern jeepneys ay nasa humigit kumulang 15 hanggang 20 na lang ang bumabiyahe sa isang araw. Ano lang, mga kalahati lang nilalabas namin kasi dahil sa pasahero. Yung nakaraang week, hindi kami nakaka-boundary. Sa kabila nito, umaasa ang mga kooperatibang babalik sa normal ang bilang ng kanilang biyahe sa oras na tuluyang bumaba ang presyo ng krudo. Sa ngayon, nilinaw nilang walang nakaambang transport strike at tuloy-tuloy pa rin ang kanilang operasyon sa kabila ng dagok na dinaranas. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.